What's good YouTube? It's your boy Pinuno. Guys, sorry kung nakahiga na ako ngayon. Napaka unprofessional lang datingan ko. Pero kasi talagang kailangan ko pa rin magpahinga. Kung mapapansin ninyo, nagkakarka pa yung boses ko. Tapos medyo nasal pa. Mataas pa kasi yung lagnat ko eh. Pero yun nga, let's get straight to the point. Mahaba kasi yung video, no? Parang lagpas 1 hour yata yung ghost hunting video namin. Pero kahit lagpas 1 hour yon, sulit na sulit naman yung mapapanood ninyo. Merong background story ni James, story ni Johnny, tapos meron pa rin na kwento ni Lolo Pepe nung mga panahong nag-aagaw buhay si Tito Jerry, yung mga huling bilin sa kanya, yung binigay sa kanya. Napag-usapan namin yun habang nasa ghost hunting kami. Tsaka guys, sobrang ina-advise ko siya na panoorin ninyo ng HD as much as possible, 1020p or kahit 720p, para kita ninyo kahit madilim. So, yun lang guys. Let's get it out. What's good YouTube? It's your boy Pinuno at welcome sa aking Halloween special. Pero syempre bago natin simulan yan, hindi mo mawala ang ating sickest intro ever. Let's go! Kagaya nga na nakikita nyo sa title ko ngayon, it's my very own version Halloween special. Though marami namang YouTuber na gumagawa na ng ganito, yung ghost hunting. Shoutout muna kay Boss B, Baron the Urban Legend. Search nyo siya dyan, lagay ko yung link niya sa baba mamaya. Isa siya sa mga inspirasyon ko kung bakit sisimulan ko yung ganitong content, no? Pero minsan lang siguro pag may mga special event, more on narration pa rin tayo kasi that's my forte. So nalibot na namin tong buong lugar, no? Itutur ko lang kayo, ipapakita ko lang sa inyo kung paano yung setup. Pero mamayang gabi, doon natin malalaman kung totoo yung sabi-sabi na meron daw nagpaparamdam dito na isang matandang babae at isang batang lalaki. Woo! Mga ganon! Well, hindi, joke lang. Pero sabi-sabi kasi, actually, pang ilan tayo nag-check-in dito? Pang-apat pa lang? Oh, so bago pa lang kasi to. So pang-apat pa lang kami nag-check-in. So wala pa siyang review kung meron mang mga ganong klase ng elemento. Well, anyway, ano no? Yun, yung review, yung matanda, saka yung bata. 'Di ba? Yun yung sabi sa review eh. Yun eh. Pero hindi pa ganoon. So hindi pa ganun karami pala. So siguro yung mga first or second na nag-check-in, ganun yung nakita nila. Pero kami, you know the drill. My crew is complete. Yan, gaya na nakikita nyo, ang tarik. Kala nyo matarik na to, doon pa sa baba, mas matarik. Tapos parang up down siya. So medyo mahirap talagang puntahan. Tapos parang isang kotse lang yata yung kasya. Kanina may nakasalubong tayong jeep, no? Malamang kilala nyo na to si James. Siya yung bida ko sa kwento ko na sunod. Siya yun. Jem, ano masasabi mo dun sa nakita mong white lady rin sa lamesa? Una nakakatakot. Kala ko kasi hindi siya totoo. Kala ko nananaginip lang ako.
Pero lately ko na siya na-realize na totoo na nagising pala talaga ako noon. Kala mo panaginip lang. Kala ko pa naginip lang. Pero kakaiba talaga yun kasi buwagag yung buhok niya. Tapos yung paa niya nakalutang dun sa mesa. Kagaya nga yun sa description ko dun sa kwento, di ba? Tapos pagtingin ko, nalimpungatan lang ako eh. Tapos pagtingin ko sa kanya, natulog na lang din ako. Partida may katabi pa ako nun. Nandun Si Ninong, di ba? Andun yung ninong ko nun. Oh, Tapos nakakatakot. Lately ko lang na-realize. Kaya kakaiba. Tingnan Diba? natin ngayon kung may makikita kaming ganun. Yun ang hinihintay ko. View guys, yun sa top. Girap. Boom! May giraffe oh. Hindi nga lang gumagalaw. Diba? Ganyan siya. Ganito kaganda yung lugar. Diba? Ganito siya kaganda. Pero merong tinatagong sikreto. Oops, maaga pa. Hindi ko pa kayo tatakutin. Ganyan siya. Tapos ganyan, bangin na. Tinan yung tinutungtungan ko. Boom, bangin. Bangin. Tapos may pool sila dyan. Hindi hangin. Tapos ito yung pinakabahay. Meron siyang 3 kwarto. Okay, pasukin natin yung magiging kwarto namin. Bale, ito yung pinakamalaking kwarto. Dito ba tayo o sila mama? Ay, siya nga pala guys, yung girlfriend ko. Yan. Saan ba tayo? Dito o sa taas? Taas na lang tayo. Para mas madali sila makakaiga rito. Oh, well, anyway guys, nawawala yung content natin. Ito yung kwarto, isang kwarto. Yan. Tapos pagbukas mo rito, bam! Pwede ka sumilip dito sa gilid. Ayan, ganyan. Alam nyo guys, pinapakita ko lang sa inyo to ng umaga. Para mamayang gabi, alam nyo na kung ano yung itsura. 'Di ba? Kasi mamayang gabi, ba na itsura nito eh. Sasakit kami. Malamang dito kami magkakwarto. Sama-sama kami. Ako, James, Johnny, Richard, Lolo Pepe, Mame, Ella. Oh, my crew, bro. Saka yung lola. La, ako nandito ka man. Yung magkakwarto rito, la. Ito, isang kwarto. Ito yung tinatawag na sibakan. Ay, tagusan pala to? Sa Uy, kabila. gagi. Uy, ito nga sobrang CR. Ha? Hindi kaya hangin lang. Ayun si Johnny yata. Nandiyan ba? Ayan, tinatakot ko masyado sa sarili ko, bro. Shit. Ayan, ito pa yung isang kwarto. Malamang dito kami. Sama-sama. Guys, ito nga pala si Johnny. Kung napanood nyo yung kwento ko na ang simula, yan siya, si Johnny. Johnny! Kanina, lakas-lakas mo pa! So guys, napakita ko na sa inyo yung buong bahay, kung anong itsura nito kapag umaga. Mamayang gabi naman, papakita ko ulit sa inyo. Pero ang mangyayari na nito, baka kami kasi ng grupo ko, minsan-minsan lang kami makompleto. Tapos mahilig nga kami sa mga ganitong klase. Noong hindi pa ako nag-narrate, kaya pansinin nyo, ang dami kong kwento tungkol sa grupo ko na nakakita kami ng ganito, ng ganyan. Kasi gala talaga kami noon. Noong mga panahong hindi pa nagtatrabaho lahat, no? Yung talagang isang yaya ko lang, sama sila, di ba? Kompleto tayo, isang yaya. Ngayon kasi may mga kanya-kanya ng trabaho, kaya bihirang-bihira kami makompleto. Ayun o. May ganyan pang puno. Bro, nasa likod ng bahay namin. Hey. Mamayang gabi, mas matindi pa yan. Kaya hintayin natin. Sinong mga matatanda nagsabi na maraming nakatirang ibang elemento dito? Makakakilala mo ba? Oo, taga rito lang din. Taga dito lang? Ano, dito mismo sa tinistayan namin ngayon? Hindi naman. Ay, wala. Wala dito. Eh, saan sila? Doon po, sa iba-ibang ano. Sa mga bundok? Oh. Doon daw marami. Tapos, ano pang sinasabi? Yun lang, may mga kapre, gano'n. Kapre? Sa puno nila nakikita. Tapos? Sige, kwento mo. I-release mo yan. Andito ako para kausapin mo. Ano po, yung... Ano to? Ano po, hindi ko na po. Bakit natatakot ka ba? Hindi naman. Di naman. Pero dito sa tinistayan namin ngayon. Ay, wala naman po. Wala talaga. Ah, okay. Good. Kasi parang may dalawang matanda raw na babae dito tsaka bata. Wala ba yun? Di ba totoo yun? Yung kwento-kwento na yun. Wala yun. Ay, wala naman po. Yung kasi yung dahilan kaya andito kami ngayon. Hinahanap namin sila. Oh. Sa ngayon po, wala po talaga. Pero pang ilang kami nag-check-in pala rito, te? Marami na po. Hindi kami pang-apat. Hindi po. Ah. Ilang beses na po kasi dito nag-check. Pero hindi naman sobrang dami. Hindi naman po. Okay, Kasi sige. parang bagong ano lang naman po. Kasi bagong boss lang. Okay, sige, te. Salamat, ate. Di ba? Since sabi ni ate kanina na narinig nyo naman na wala naman daw palang
wala naman daw pala nababalita rito na yung tungkol dun sa mga matatanda. Tsaka dun sa batang multo. Bababayin ko na yung kaninang inakit namin kaninang umaga. Kita naman kung gaano katarik yun, di ba? Tsaka bababayin ko siya na ako lang muna siguro mag-isa. Okay, ito siya. Uray ko! Yun, intro pa lang, palpak na. Ayan. Maliwanag naman pala. Ayan, kita nyo. Kung may napansin kayong kakaiba, i-comment nyo sa baba. Kasi ako, Ayan. Oops. Uy. Medyo tumataas ang tenga ko, bro. Ganito siya kadilim. Ayan, as you see. Kayo kung may napapansin kayong kakaiba or something. Kasi ako, wala. Yung sa ngayon. Ayan, tingin tayo. Ito, medyo makipot yung daan dito. Alam niyo yung pinaka... Dilim. Alam niyo yung pinaka-delikado lang dito. Pag yung merong tatawid na bubuli, bayawak, ahas, o kung ano man. Pero madilim talaga. Ang layo ng mga pagitan ng ilaw. Ayan siya. Ayan. Nakakaamoy ako ng iba. Sisimula nang magtaas ng aking balahibo. Sabihin niyo kung may napapansin ka. Pero bro, seryoso. Meron na akong goosebumps. Pero hindi naman yan, hindi tayong pipigilan yan. Yan, nakarating din kami sa kotse. Uy, yun. Yan, ano doon? Hindi ko alam kung ano tong pulan to. Ganyan siya kadilim. Yan, ganun yung binabao kanina. Doon sila nakastay ngayon. Nagiinuman sila. Tapos ako nandito. Sabi ni James, susunod daw sila. Ang daming bugs. Yan. Sobrang dilim. Di ko mailawan. Sobrang dilim talaga as in. Kaya kong babain to, kaso ang dilim talaga. Dilim mo. Nasa likod ko na sila, James. Tingnan natin. May part na madilim, no? Sobra. Ano, sagadin natin? Tara. So guys, napagdesisyon na ng grupo na, napagdesisyon na ng aking team namin na babain yun dun. Hindi kasi siya kita talaga, as in sobrang dilim. Nakikita nyo naman, di ba? So kung sakasakali man, wala talagang ilaw, walang poste, walang kahit ano. Pero bababain namin yan. Ito, papaya. Nagba-vlog siya. He's trying to vlog. May alam kung gusto kami kainin. Ayan. Kasama ko, ang laki-laki niya tao. May part na ano, Bakla siya. may part dyan na mahina yung ilaw, kasi kinilabutan ako. Ayan, dyan, yan. Dito. Oh, mag-isa lang. Dapat kasi mag-isa lang eh. Para maramdaman nyo eh. Kasama ako eh. Tara. Tara. Malakas ba yung ilaw niyan? Go! Kaya mo bang Video bumaba, na ako Chard? Dahil nag-meet na kami. Kaya mo bang bumaba? Baka sumakit paa mo. Kaya ba? Pagdalawang flashlight. Dahan-dahan lang naman tayo. Di na tayo tatakbo eh. Oh. Kagi, tinan mo sobrang dilim. Buti nga may ulap eh. Ay, may buwan. Tinan nyo yung buwan, guys. Ayan yung buwan. Dalawa na flashlight na. Tapos tinan nyo sobrang... Ilawan mo nga yung advance ka ng ilaw dyan. Tinan nyo kung gaano kadilim. Tapos kuliglig lang yung maririnig nyo. Uy, ano yun? Wala, video okay lang Hindi, yun. tangis may... Takti pang may aswang, bala kayo. Uy, bolo ka, Raven. Ano yun? Ano yan? Bubuli? Guys, tinan nyo kung gaano kadilim. talaga tayo. Oo, tara. Pag may magnanakaw, di suntukan na lang. Wala na tayong magagawa eh. Bigay natin ito yung mga gamit Dapat pala natin. bumili tayo ng malakas na flashlight. Diba, yun nga yung sinasabi ko. Dapat bilhin mo lang. Hindi, pag nagbagyo tayo. Yun. Naku, nasabi ko na sa mga listeners natin kung saan tayo pupunta next to. Uy, may buko. Spoiler ka na. Dilim talaga. Hindi kaya ng ilaw ng iPhone. Sorry guys kung wala kayo nakikita. Kasi talagang sobrang dilim. Mauna ka nga, James, para may ilaw ako dun. Ay, nakita na yun. Ayan, Kasi ganyan. ako yung una. Ganyan kadilim. Eh wala nga akong ilaw. Ako nga, nasa likod eh. Wala nga akong ilaw. Sigurado kayo. Seryoso, may naglalakad dito. Sigurado kayo bababa Sobrang tayo. dilim. Sure kayo bababa tayo. Guys, promise, kung nandito kayo sa sitwasyon namin, Uy, kilabutan ako. Tangin ng baba to. Tabi-tabi po. yung mga estudyante ko pag di na ako nakapasok, alam nyo na ha. Anong baba to dito sa puno? Diretso! Ano lang.
Naririnig ako. Gagi Uy, bang, mamaya di ka siya munod eh. gagi bang level ng ano to? Uy! Uy, gagi. Uy, parang may tumatakbo. Oops! May tumatakbo sa gilid! Magwawi na! May tumatakbo sa gilid! May gago na yun! Uy, gagi! Mali! Gagi! Ano yun? Gagi! Ano yun? Ang bilis ng tibok ng puso ko! Ano yun? Parang may pangbong maliit sa damo. Tama, may tumalon. Ano? Isa pa, mamaya sabihin ng mga yan, nag-ano lang tayo eh. O, isa pa po. Ate. Natry pa namin. Gagi. Sabihin niya, nag-invento lang kami. Kailangan natin si Johnny. Umiinom kasi sa taas eh. Hindi pa ako Di, si James kasi tumitigil. Hindi pa ako nagpopoder eh. Huwag niyong pansinin yung mga wala magpopoder. Huwag niyo pansinin yung mga nasa gilid. Di naman makakadikit sa atin yan eh. Ang hina ng nilo eh. Ito lang yan. 1, pwede tayong batuhin. 2, pwede tayong sigawan. Mas maganda kung sisigaw sila. Tunto ka na lang. Mas maganda kung sisigaw. Uy, ano ba yun? Tae ba yun? Putik. Mas maganda kung sisigaw sila para mahuli ko sa video. Nakakatakot pala yung ginagawa ng mga napapanood natin. O, kala mo hindi. Kala mo loko-loko lang. Game. Ang dilim kasi. Kailangan talaga natin ng malakas na ilaw. May LED ka na ilaw. Yung marami. Diba? Kahit yung sa power bank. Yun lang oh. Next time. Flashlight na malakas kukunin ko para kung sakaling may makita tayong tumalon. Diyan, angat mo lang ilaw mo. Angat mo. Yan. Hindi. Yung kaninang ginagawa mo, yung pinapatama mo sa lupa. Yan oh. Mas may makikita ako dyan eh. Kaso di natin ha, baka matrespassing tayo sa doon. Wala namang boundary. Pag may gate. Di pa to, public pa to. Dito kanina may tumalon. So, di ko kasi talaga nga ano eh. Mapakita sa inyo eh. Pero guys, nasa gitna. Ito literal na gubat to. Gubat to, di ba? Oo. Bundok to eh. Tapos yung alam niyo yung pababa ng bundok na sobrang daming. Tutuloy pa ba tayo? Parang trap yun ah. Wala kang makita dyan ah. Hindi. Dito na tayo eh. Natatakot. Diba? Diba? Sobrang dilim. Sa ilalim ng puno. Iba yung aura eh. Wala, ang taas na ng balahibo ko. Sumama kasi si Johnny. Di, wala yan, tara. Di naman tayo nang gugulo eh. Tabi-tabi po, padaan lang po kami. Kung sakaling nasisilaw man po kayo, bigyan niyo po kami ng senyales. Wow! Wow! Ang taas ng balahibo ko rito, boy! Ano? Tara, konti pa. Guys, kaya tumataas balahibo kasi merong napakalaking puno sa harap namin. Merong... Pagka minto kasi may antik eh. Tara. Hindi ko mapakita, tabi-tabi po. Hindi ko na kaya mag... Wala nang ay. Oh, ilog yata yung gilid, bro. Hindi ko mapakita. Ilaw nga yung puno, Jim. Hindi ko mapakita. Ang dami antik. Susubukan akong picturean ngayon. Para makita nyo, lalagyan ko ng flash tong ano ko. Lalagyan ko ng flash. Gagi, bangin na tong gilid, Jim. Diyan, baka may mga gagamba dyan. Sa puno. Merong malaking puno na nasa harap namin ngayon. Sobrang kilabot. Teka lang, picturean ko. Ito, medyo madilim kasi. So, yun nga. Kailangan natin si Johnny para makatawid tayo dun sa puno. Natawid talaga tayo. Oh. Third attempt. Di, sama na si Johnny tsaka si Pepe. Tama mo na iba. Diba? Para maraming flashlight. Ako nga pala guys, kumpleto nga pala yung mga kasama ko ngayon sa lahat ng cast na mga naging storya ko. Baka hindi puno yun, baka bahay yun ng ano. Yun nga pa eh, mukha lang puno siguro. Pero bahay ng mga
Tapos pa nung una naming attempt, may tumalon sa gilid na Chard. May tumalon pa. Nakita niya itim, nakita ko kulay mais. Kasi ba rin yung nakita ni James? Maliit. Nagtatalunan sa damo, no? Sayang kasi wala akong magandang ilaw eh. Sapul yun. Sayang wala akong ilaw. Kita ng mata natin dito sa camera. Oo, raw lang talaga. Yan siya, kompletong cast yan. Si Johnny, si Lolo Pepe, si Mame, Papa ko, Richard, James yan, nakita niyo na kanina sa clip. Ella, yan, girlfriend ko. Yan kami yung takaw. Yan. Sobrang hapdi ng mukha ako nang walang dahilan. Yun yung sinasabi ko eh. Kapag hindi nagpo-poder tapos papasok ka sa mga ganito. Kapag hindi ka nagpoder tapos pumasok ka sa mga ganito, mayroon ka talaga mararamdaman. Sobrang pula niyan. Hindi lang kita sa camera pero ang hapdi ng mukha ko sobra. Ito kita pag ganito. Sakit. Sobrang sakit ng hapdi. Pero titiis ko naman eh. Pero ayoko talaga magpoder para makalapit sila. Pero nakilang sabi ako ng pero. Di kasi kita pero ang pula sobra. Ang hapdi talaga. Siguro nabahati ako ano. Pero kailan sabi na ako ng pero sa clip na to. Ano game? Di pa, pag nagpuder kami baka hindi lumapit eh. May bagong dagdag sa grupo, si Lolo Pepe. Lolo Pepe in the house. Tara! Sige, go. Guys, fourth ba? Third attempt. Meron na kami flashlight so makikita na namin yung mga nasa malalayo. Turo mo kay Pepe. Chard. Taktin, daming gamo-gamo. Turo mo kay Pepe yung kung saan natin nakita yung mga tumatalon-talon. Kasama ka ba namin ng Pepe nung sa Kisaw? Yung nakakita kami, nakasalubong kami ng Lola. Ay, hindi. Wala. Wala ka nun. Jem, grabe yun, oh. Saan? Yung Lola, yung nakasalubong natin sa Kisaw. Ganto rin yun. Wala ako matanda. Pares lang yun, eh. Iba ba yung matandang lalaki may baston? Di, babae yun. Ang babae din. Taktin, ako na makakakita eh. Nagpuder na ako eh. Walang nakabahan kay Jerry. Ha? Walang binang si Tito Jersey. May pinainom lang. Ayun, may binang. Bago siya mategi. Lahat kaya? Ako lang. Ano yung galing sa bibig ni Tito? Hindi. Papel. Sinunod. Ah, yun na lahat yun. Lahat na ng dasal niya yun. Yun ang sa palas po. Hindi, iba yung pasa. Pag pasa, marami yun. Pinapasa niya nung nung isang gabi. Doon sa malapit na din siya mamatay. Nung namatay si Tito, may niluwa yun. Tapos sabi niya kay Tita Jo, wala na, nakuha na. Oo. Ganun. Oo. Kahit nung Bakit? kahit nung may malay siya, sabi niya. May tatlong Super dilim. lalaki nag-aabang doon sa gilid ng kama. Tatlong lalaki? Oo. Nikilabutan ako pag naalala ko yun. Narinig ko. Ayan sila. Hello guys. Wala rin makita sa video. Sobrang dilim. Ito, Jem. Yung Pero puno nung na one yun. time yung puno. sakit na siya nun eh. Oh, Sabi niya, ano, pasa ko na sa'yo. Puno. sabi sa'yo? Oo, sabi ko. Ito yung malaking puno. Hindi Hindi nakikita. mailaw. Sakit na siya. Lapitan mo, Jim. Hindi nakikita eh. Oh. Dito, ito, yung creepy, yung kaninang hindi namin malipitan. Ayun oh. Grabe, ang taas ng balahibo ko. Screenshot na lang pag may nakita. Diretso tayo. Ano yan? Cut ko na to. Ano to? Saan? Kailangan mo yung tapat, yung tapat. Ano yan? Ano yan? Dahon. Doon ba yan? Parang puno ng Wait dahon lang. na maliit. Ano yan? Panigi. Uy, Uy, gogi. Panigi. Paniki. Hindi ka nasisilaw yung mga yan. Aray ko, may antik. Pantirig lang yun. Ay, wala, nasisilaw yan. Ayun, wala na ako makita. Ito bangin. Lumalabas sa umaga. Oo, delikado yung mga bangin. Pag may nakakita kayo mga anak, screenshot nyo na lang. Cut ko na yung video kasi madilim. Ito. Ano ba meron dyan sa baba? Di ko na makita. Walang kwenta yung flashlight ni Johnny. Lahat Ano, malakas. tutuloy pa ba Pati nga, pati tayo? nga. Lahat pati- Gubat na ba yan? Gubat na yata yan eh. Dead end.
Ba't may kalsada? Hindi, meron. Meron pa paliko. Pag ano. Meron pa. Natarik. Bogart the Explorer. Ang lalim mo. Kakaliwa. Kung ang ilawan mo, yung bangin. Yung bangin gagi. Pag nahulog tayo sa bangin, tepok na. Tutuloy pa tayo? Sabi ko, ang takot ng takbuhan. Uy, gagi. Wala nang takbuhan dito, boy. Aray. Ang taas na ito, ang hirap takbo dito. Uy, may tai. Ano? Silipin yung dulo. Silipin natin yung dulo ko naman. Baka apat na Aray, tayo. labingi ako. Apat naman talaga tayo eh. Labingi ako. Ano, tara? Yan lang, sige. Uy, Aray ko, sakit na ng tenga ko. oo nga, nabibingiran ako. Nabibingi ako. Tara, out. Bounce. 1. Uy, tangin na wala. Hindi ako makakatakbo Aray dito. ko, aray ko. Sobrang incline. Lamayan kita. Sa pinakalikod ako. Mas incline pa to sa tinatakbo mo sa gym. Oo, Dapat taas wala dito. ila. Ay, di tayo makikita. Wala. Johnny, ano ba itong binigay mong orasyon? Hindi, pero nabibingi ako doon. Nabingi ako. Sakit ng kanang tenga ko. Ngayon, tangix. Sakit ng kanang tenga ko. Wala namang Sobra. mangangagat. Walang antek dyan. Kaya bahala kung Ba't masakit? ano't ano man. Ito talaga, literal gubat. O, isa-isa oh. Gubat. Huwag ka. Oh. Sa ba ang puta? Ako muna. Saan? Sakyat. Takbo? Isa-isa lang. Pero nga ako, Jem. Ikaw may iiwan. Pwede pala yung ganito. Dahil pala ako humawak ng flashlight. Malakas pa ganyan. Hindi rin malakas. Dikit mo sa cellphone mo. Hindi ka, nasan yung camera mo? Saan ba nakapwesto yung camera mo? Nasa taas yata yung camera mo Hindi, eh. chine-check ko lang. Nagbo-blur oh. Nagbo-blur. Try mo sa kabilang man side. Nagbo-blur. Same eh. Ganyan na talaga. Bili ka ng malakas na ano, tanga cellphone yung pwede subunin. Cellphone o ilaw? Ilaw. Merong cellphone na malinaw dito eh. GoPro. GoPro? Ayun ang pinakamalupit. Kaso lang may Ay, oo, hindi Bilog na lang. bilog yung buwan, no? Tapos nasa gitna kami ng gubat. Bro, I'm telling you. Pero alam nyo, natatakot ako. Yung kwarto natin mamaya. Nakakatakot pa sa kwarto. Hindi ko lang alam kung mga ako lang makakaranas ng puto. Nahihirapan pa naman ako matulog. sa'yo ba talaga nang galing. Ewan, kanina pa ako madaling araw gising. Bagsak, uminom pa. Easy lang matulog. Ganon din naman ako pero nahihirapan ako matulog talaga. Seryoso? Hmm. Ano na, mahay ka? Ako nagkape ako eh. Hindi ko alam. Hindi ako kahit sa inyo. Ay, oo nga tayo, di ba, sabay? Minsan sabay tayo natutulog eh. Pero mas malakas yung sa'yo, gago. Bakit? Tayo na, natulog na ako, nagising ulit ako. Gising ka pa ang puta. Di ba? Ano yan? Oh, natapakan akong tai. Dapat na tayo sa sementeryo eh. Layo ng sementeryo kasi. Pero gusto ko rin dun. Mahirap lakadin ng pataas yun. Prop pa. Pagpabalik. Si Craven. Wakwak oh. Diyan namin nakita yung tumatalong kanina. Saan dito? Dito. Pero yun yung damo na yun. Yan, dito. Yan, sa Yan, puno yan, na yan, yan. yan, dyan. O nga pala guys. Ito tayo dyan. Dito yung kanina may nagtatalong. Uy, ano yun? Gagi, wakwak yun. Sumipol. Narinig mo yun? Oh, Makarinig sa video. Tagal nyo naman pumunta ng Kisaw para mag ganito kayo dun. di kaya rin sa kisaw. Doon meron. Doon talaga mayroon, kahit di ka na maghanap. Masasalubong sa'yo. Ikaw na pupuntahan sa bahay. Di ba kaya nga dyan Sa Siraway Gem, naalala mo, yung kwento, yan sa ganyan, no, ganitong buko. Kita ko mula dito, pataas na ganyan, pabaliktad, umakyat. Una Oh, pa pabaliktad. Sigbin. Di, pabaliktad. Pag ganito. Una yung paa. Oh, tangin ang hirap ng gago. Paano yun? Diretso tayo. Wala naman tayong papala dyan sa diretso eh. Parang wala yung, yung binigay ni Johnny. Salitang lasinggero ata yun eh. Lasing na kasi. Oo. So kita pag nagkwentuhan na lang tayo ron, di ba tayo pagod? Sayang yung unang wak, hindi na nasundan. No? Yung wak! Sayang. Pero feeling ko nasa Kanina video pa naman. malakas.
Malakas gagi. Di mo narinig? Malayo pa yun pag malakas. Feeling ko mamaya tayo guguluhin ito pag natulog na. Oo naman, kagaya sa Island Cove. Diba? Tulugan ako ginulo. Malaking mama gagi nasa gilid ko. Nakapasok sa loob. Pero hindi yata kayo nagpadar eh. Di, nilagyan ng bakod ni Papa yung buong bahay. Nakapasok pa rin. Hindi, feeling ko ano ko lang yun, imagination. Pero malabong makapasok yun eh. Kasi Dati tayo nagpuder eh. Diba? Yun nga yung sinasabi ko. Si Johnny kasi sabi magpuder daw para gumana yung orasyon. Ay, Wala na, wala tuloy nangyari. dalawa pa naman yung ginamit ko. Sa toro yun, nakabirin na nawag. na kasi ba't dito to? Panggera yun. So guys, wala muna. Yun lang, mas Kala ko, gigay okay yung clip namin nung una pero as usual, normal naman sa ghost hunting yun. Pero at least, yung sa amin, may naririnig kayong conversation na may mga pinag-uusapan kami sa mga previews na nangyari. Dun sa mga stories ko na nakwento ko sa inyo. So, talagang legit. Talagang naranasan namin lahat ng kinukwento ko. Kasabay pa nung nasa creepy place kami. Kita nyo? Sobrang dilim. Ayun o. Diba? Oo, nagbabago yung ano. Nabingi ako, sobrang sakit yung kanang tenga ko. Para may tumusok na ewan. Anong bingi? Iba yata yung bingi na... Iba yung iba yung ganun. Yung bingi lang na may bumara. Oo. Eh baka yun sa baba nga. Pasakit ng pasakit. Hindi, altitude yung yun. Hindi, di ba rin yung mabibingi kapag may dumaan ng multis eh. Pero pag yung ano ba itong mga paniki na to? Daming paniki rito, mga puno to. No? Rubber tree. Birch tree. Iniisip ko iba. Tsaka yung ano nun, tanga, baka yung mga kalaban niya. Ikaw ang tatargetin nun. Oh. Yun ang naman sinasabi niya, binabalikan na siya ng lahat ng nakalaban. Yun nga yung kinilabutan akong putik. Yung mga ibang nakikinig sa akin, hindi maintindihan yung kwento ko. Nasabi nila, bakit daw nung malapit nang mamatay si Tito Jerry, nakaka-penetrate daw yung mga kalaban. Tapos yung iba daw na kinulong sa bote, bakit naririnig pa rin daw sa iba kong kwento? Eh sabi ko, sa bahay na yun may tumira na. Yung mga bote na nakatago sa cabinet, itatapon mo yun. Alam nga namang itago mo yun dun. Siyempre, ibebenta mo yun. Baka sila mote yata yung nagano nun eh. Alin? Nagpakawala. Hindi, sa Bacood yun. Di, sa Ay, Bacood baka yun. Sa Bacood. Nasa Bacood yun. Nakapa, Eh meron Yun, sila Kapa. Oh. sa taas ng cabinet yun. Sa maliit na kwarto, di ba? Ang daming bote. Di ba, Pepe? Lagpas 20. Puro mangkukulam yun. Tsaka si Kapa nandun. Tapos lahat yun binasag. Nung nagkasakit si Tito Jerry, lahat yun nagtulong-tulong talaga. Para hindi na siya gumaling. Hindi, pero ano na rin daw, bawas na rin yung buhay. Kasi yung Oo naman, binigay bawas na ko sa bawas na. tapos eh. Tapos kaya dami pa. Kay Siguro pa- yun na yung way, yung di ba bawas na nga. Yun na yung way para tapusin yun. Oh, para tapusin na siya. Napakabata ni Tito Jerry. Nagtutulungan Sobra. Sabi ko, paano pag nakapasok na sa'yo? Sabi niya, iinom daw siya ng lason sa spirito. Pag pumasok sa kanya, Oo, bali yung mga nasa loob, malalason daw lahat. mamamatay lahat. Oo, yun daw yung ano niya. Pumapasok na rin sa katawan niya. Tutulong-tulong na daw. Oo, ang dami nun. Sila Kapa pa lang, gigil na gigil yun eh. Sa ano kami nun sa Sagana. Doon nandun pa kayo sa Multi. Sagana. Oo. Malapit sa San Agustin. Yun, dun siya nagkukwento. Papatay na si Tito nun, malapit na mamatay. Magkakasakit na. Pero nakakapagsalita pa siya ng normal. Oo. May sakit yun, parang pumupunta pa sa inyo yun. Oo nga. Oo. Pero Hindi na naman yun. hospital naman yun, parang nakakauwi pa, di ba? Oo. Yung pangalawang confine niya yung Wala na. Wala na. Grabe. Lupit ng dinanas talaga ni Tito Jerry. tapos yung sa hospital nga, yun nga yung may tatlong nag-aabang. Mm. Naka ano? Ano tawag doon? Hood. Naka-robe, oh. May kilabutan ako. Tatlo. Ako din eh. Nag-aabang sa gilid ng kama niya. So, sabi niya, may nag-aabang na tatlo. Mm. Ano yung naabangan yung gamit mo? Hindi, yung iluluwa niya. Nung pagluwa niya, sabi niya kay Tita Jo, kunin mo. Biglang wala na. Kinuha na nung maliit na mama. May kumuha ng iba. Marami naghihintay eh. Para sa kapangyarihan ni Tito Jerry. Tsaka sa gamot, alam niya yung hindi niya kaya dapat inumin eh. Kasi Oh. yung ibang gamot doon, parang napaparelasa yung utak niya. Hindi siya nakapaglasal. Ay, iniiwasan Kaya kaya itong gamot na to, papainom sa kanya, Hmm. inumin niya yon. Pero pag itong isa yung sinubo na, iluluwa niya. Hmm. Pero wala na siya sa ulirap na.
Pero naisip niya pa rin yung ganun. Oo, malapit na siyang ano eh, mamatay nun. Hmm. Niluluwa niya yung ibang gamot. Pero ang dami pang ginamot ni Tito Jerry, di ba? Saksi ka ba ron? Sabi nga ni Papa, ikaw raw pinakasaksi. Tsaka si Ate Strike. Ayun na, si Johnny. O mas si Ate Strike. Yan si Johnny. Yung mga sasagana, wala na. Ako lang nandun sa bahay. May mga pumupunta pa rin para magpagamot. Konti. Konti na lang. Mahina na din kasi siya nun. Nabawian na siya. Wala, Johnny. Sinubukan namin. Lagay niyo to sa mga ano yun. Saan? Sa mukha. Sa mukha? Oo, kaya sa noo, ganyan. Saan ko nalalagay? Baka pantawag to, Johnny. Maglapitan lahat ng mga maligno rito. Kaya kailangan sa video makita, hindi kami. Baka kami makakita. Experience lang. Ayan, Johnny. May binigay sa amin si Johnny yung orasyon na ilagay law sa noo. Hindi ko alam kung para saan to. Ewan ko rito kay Johnny. So, subukan pa rin natin. Trauma ako nang binukas mo yung payo ko eh. Ganyan naman. Sige na, bilisan mo na. Chard, binuksan ni Johnny yung third eye mo. Oh, alam mo ba yung Pepe? Sabay-sabay tayo, game. Lagay mo lang sa noo. Binuksan niya. Uy, ako sinuot ko na. Game. O, sabay tayo tatlo. Sige natin Game. natin matitrace, para matrace natin sila. Kung saan sila. Sige na. Game. Ako nga sinuot ko na eh. Huwag kang takot, Craven. Maglalakad lang ako. Trace lang pala eh. Tayo, bakit? Ayan, Ikaw nasuot ko pa na yung sa pakitaan akin. yan. Ayos lang. Eh. Bahala na. Game. Pantrace yun nga yung pampakita. Awa mo na, ay ano, didig na lang sa noo. Johnny, Ayaw Richard. niya yan, Johnny. Sa mukha, bilis. Isapi yata to. Ako nga, nasa noo ko. Kahit na, ayaw niyan. Natrauma na ako sa ginawa mo, gago. Ano ba Bakit? yung Natroma Yung siya. Yung ano, yung puyo ko. Bigan na ako. Uy, mo eh. Mula daw nung nahirapan na siyang matulog, Johnny, sabi niya. May ilaw. Mula daw nung nangyari yun, nahirapan na siyang makatulog. Wala yung para. Sa baba. Oo. Tara, Yan game. ang makaka-experience eh. Sa uli ano. Ayan, kasama na namin si Johnny, pero nasa likod lang siya. Nasa likod lang si Johnny para magtawag. Sapi na yata ako si Craven. Tapos suot namin tong binigay niya na meron daw buhay na salita. So, good luck kung ano man ang makikita namin. Alam ko medyo mahaba na tong video. Kung nabobore kayo, pwede kayo mag-forward. Ito na siguro marahil ito na yung pinaka-importanteng part maliban dun sa pagkwento ni Lolo Pepe sa history ni Tito Jerry. Hindi man ganun kahaba yung kwentuhan namin tungkol kay Tito Jerry, pero some point may mga nabanggit si Pepe na alam kong narinig nyo na sa story ako. Meron din namang mga 8 pa lang eh. nabanggit si Pepe na hindi nyo pa naririnig sa kwento ko. So, wala akong ano. Ayan. So, may binigay sa amin si Johnny buhay na salita na nasa papel. Sabi niya, idikit lang daw namin sa mukha niya. Mukha namin. Hindi niya sinabi kung para saan to, pero good luck. 4th attempt. Ang bigat ng Let's paa go. ko. Ha? Ang bigat ng paa ko. Sa malayo daw yung tingin. Sa Ang malayo bigat yung na nga ng tingin. paa ko eh. Sa malayo yung tingin, okay. Ang number 1, Ang pangit ng binigay ni Number Johnny, one. nag-aamok yung attitude ko. ang number 1 rule na binigay ni John. Ako normal ako, wala akong nararamdaman. Ayun oh, parang ilaw. Wala akong nararamdaman. Ang dilim. Yan, mabigat na tuloy yung feeling, di tulad kanina. Ako wala. Normal ako, normal. Tingnan natin. Yung tae ko. Tingnan natin. Kung meron nga. Sana makuha sa video. If ever na meron man, sana makuha sa video. Okay. Oops. Focus lang daw sa malayo. The tree. Parang lumiwanag yung paningin ko. Ha? Oo, kasi may hawak ng video kan. Dilim talaga, pero guys, pina-flashlightan ko ng ilaw. Ay, yung ilaw. Yung puno. Pero dilim eh. Kailangan pa talaga malapitan para makuha eh. Kasi ang lalayo, tsaka ang lalaki talaga ng mga puno. Alam niyo yun? Lalaki, lalayo. Wow! Ako lang. Hindi ko alam kung para saan to eh. Di ko rin alam kung para saan, pero nilagay ko sa noo ko. Ayaw naman sabihin ni Johnny kung para saan eh. Naglaruan niya. Ay, nalaglag. Bisa mo ko yun. Nasa likod lang daw si Johnny. Nasa likod lang daw si Johnny. Ewan ko dyan, kung anong nag-oorasyon yata sa likod eh. Sira ulo talaga to. Bakit tayo papahamak na ito eh. Guys, kung sakali man. Merong, teka, ano yun? Teka. Uy, grabe yun ah. Basa-basa ah. Ano ba yun? May nagpaparamdam. Kabutan ako.
Pero di ko kaya maglakad dito. Kunyari, bibilang tinapay. Hindi ko kaya. Kunyari, inutusan ka na nanay mo. Pasok mo. Oo, nasa is, no? Di absent na lang ako lagi. Ano to? Yan pasok namin. Ano to? Ay, may bahay dito tang. Yun ang kalaban natin, aso. Ulat sa aso. Yun ang kalaban natin, aso. Paano kung hindi? Paano kung hindi nakatali? Ano, gandito na naman tayo. Kaso kasi baka nakawala yan eh. Ulat sa aso. Di pa naman makakatakbo si Craven. Ayun oh. Tara. Okay ba? Nandiyan yung aso. Solid si Johnny. Natakot ako dun ah. Lupit ni Johnny ang putik. Ewan ko lang kung kita niyo si Johnny. Doon siya sa pinakamalayo. Ito kalaban natin, Johnny. Yung aso. Ulat sa aso. Guys, naka-4 na punta na kami. But still, wala pa rin. Binigyan na akong buhay ng salita ni Johnny. Nagpadikit na siya ng papel sa noo ko. Something like that. Hindi ko alam kung... Hindi kasi makunan eh. Sa malayo lang daw yung tingin. So kung malayo yung tingin, hindi makukuha sa video yun. Kung malayo yung tingin. Eh no, parang ganyan image na nakita ko kanina kay Johnny. Oh, yung doon sa taas? O yung nandyan sa tumakbo? Yung tumakbo. Ay, Yung tumakbo. Ganyan yung nakita ko. Hindi dyan sa tumakbo. Dun sa taas. ay ganyan. Yung sa kabilang side na pinuntahan natin. Hindi na tayo tumuloy. Oo. Parang naglakad ng patagilid eh. Come on. Iniilawan ko pa rin kung sakasakali man meron. Hindi po kami susundan mamaya pag natulog kami. Saan si Johnny? Ayun, sa dulo. So wala pa rin. Fourth attempt, wala. It's 11:20 PM na. Dala ng kaantukan tsaka sobrang pagod namin nung akit panik kami dun sa baba kanina. Napagdesisyon na naming matulog na lang. Pero hindi natin masasabi, malay namin, di ba? Na kapag natulog na kami tsaka sila magsilabasan. Yun. Malansang yung uminom bulaklak. Ano bang bulaklak yan? Guys, it's 12. Ano oras na, Johnny? It's 12:25 AM na. Dalawa na lang kami ni Johnny. Kasi yung mga kasama namin natulog na. Ayan. Nagbo-blur ako, boy. Shit, focus. There you go. Bakit? Nagbo-blur. I-close up mo yung ano. Yan, doon kami naka-check-in sa taas. Yan siya. Mata niya lumalabo. Yan. Kung meron kayo nakikita, comment down below. Yan dyan. Ayan, sakop din namin yan. Diyan kami galing sa taas. Yan yung kwarto. Yung kwarto ng baba, andun yung mama papa ko. Sa taas, andun kami nakapwesto. Sobrang creepy ng taas kung makikita ninyo. As in. Jeez. Ayun. Johnny, narinig mo? Gagi, kinikilabutan ako. Oo, meron. Narinig ko. Kinikilabutan ako, boy. Kaya nga, friend, narinig ko yun. Ungol ng lalaki o babae. Sana nakuha ko sa video. Tsaka may sumabay sa tunog na itong mga nyug. Grabe ang taas ng balahibo ko. Seryoso. Boses yan ng parang tao na ano. Yung ano, nagmamakawa. Ito ayokong tunog eh. Yung parang kala mo may lumilipad pero nagbabanggaan lang pala yung tunog na itong. Tawag dito, Johnny. Sa nyog. Ano to? Yung dahon yan? Dahon ng nyog ba yan? Wala. Hindi, mayroong ano, boses ang narinig. Madilim kasi parang umungol, no? Oo, narinig mo yun? Oo. Yung una ko narinig eh. Wow, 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 wow. Hindi, wala. You're getting close, bro. Hindi, pag ganyan, ano, pumikit ka, malalaman mo yung location niya.
Pag ganyan. Hindi namin naririnig to kanina, Johnny, promise. Hindi, Hindi namin naririnig to kanina. As in. Kanina nakaupo kami rito kanina. Ang tagal namin nagkwentuhan. Pwede nyo i-rewind sa video. Kanina nakailang set kami dito, wala yung tunog na yun. Ngayon 12:30, 12:45. Hindi natin masasabi kung anong meron dito sa labas kasi bro, gubat yung nasa baba na minsan. Wala mga pumupunta-punta ron. Ano? Rami? Hindi. Oh shit, may humaharang. Black ako. May humaharang. Kinikilabutan ako bro. Black ako sa baba. Wow! Marami talagang paniki rito pero hindi sila dumidikit gano'n ng sobra. Ayan sila. Ayan. Sana kita sa video ko. Nagbo-blur ako. Nagbo-blur. Shit. Max natin yung brightness. There you go. Ayan. Todo ko na. Kaso medyo lumalabo eh. Oh. Lumalabo talaga. Lumalabo. Ito kami. Dito pa rin kami. First spot pa rin kung saan kami nagsimula kanina. Now, we're going down bro. Kita niyo wala na yung buwan. So medyo madilim na. Iba yung aura ngayon. Ang bigat. Dawat ang sarili mo ba? Ang bigat. Sobrang bigat. Kanina hindi ganito. Nang 3 kami nila Craven eh. Takte, lumalaki yung ulo ko. Mas lalo sa baba, lalaki. Malamang. Maririnig nyo guys, kuliglig lang yung mga yan. Kuliglig lang yung maririnig nyo. Tsaka yung mga aso, hindi ganyan kaingay ang kanina. Umingay lang yun, medyo malapit-lapit na kami ng konti. Yung sobrang OA sa ingay. Woo. Woo, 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 woo. Tapos dito kanina, Johnny. Oh, dito na, madami na to. Ang dami. Tignan mo, ang taas ng balahibo. Ang taas ng balahibo. Diyan namin nakita yung mga nagtatalunan kanina. Nabo, malaking puno pa na yun. Yan. Yan, dami. Kaya pala. Yan ang buhay na buhay. Di ba? Meron dyan. Ang dami dyan, bro. Sarang isa pa. Hindi nakabumunga dito. Takti, iba na yung hangin, boy. Iba na yung hangin. Ayan na. Ito na. Welcome na tayo. Tabi-tabi ho. Tabi-tabi po. Video lang po kami. Meron bang nandirito ngayon? Shit, ito na guys. Ah! Bibingi ako, boy. Ayan, ito. Ito na. Dahon. Shit, ang dami dyan eh. Laki ng ulo ko. Sobrang laki ng ulo ko, guys. Kanina appetizer lang pero iba na yung nararamdaman ko ngayon, bro.
Parang di ko kayang tumingin sa taas. Oo, meron. Di ko kayang tumingin sa taas. Sorry guys. Parang nag-iba yung daan ah. Parang lumalim to yata. Sobrang stiff. Ba't nag-iba yung daan? Hindi ganito to kanina, boy. Lagi. Maiksi pala yung nilalakad natin. Imposibleng maligaw pa tayo nito. Guys, mag-1 AM na. Dalawa kami ni Johnny. Nasa gitna kami ng gubat. Meron kayo napapansin sa video na hindi namin napapansin ni Johnny. Nabibingi na ako. Wow. Ito na, dead end to, Johnny. Border point. Kasi parang may patay na. May mga portal dito na Ito. bukas. Ayan, oo. Ito. Parang dito mo lang. Okay. Oh, shit. Patay na puno. Malaking po. Tabi-tabi po. Sobrang kilabot. Tsaka laki ng ulo ko, guys. Real talk. Hindi ako maarte. Maririnig niyo yun sa boses ko. Di ba kayo dyan? Meron, pero abandonado yun. Shit. Sarang ko. Ako sa gilid-gilid, Johnny. Johnny, ang dami nakatingin sa atin, promise. Hindi, ang daming aso dito. Dito sa taas. Pero isang puno, nahihirapan akong tingnan eh. Oops, may lumalapit, boy. Nasa taas. Shout out sa lahat ng nag-ghost hunter. Please, gawin niyo yung ganito. Sa gubat. Please, dito niyo simulan. Tas 2 or 3 lang kayo sa grupo. Yun lang yung gusto kong i-request. Gusto kong ganito yung gawin ninyo. Yun lang yung gusto ko. Makita yung ganito sa inyo. Sobrang nakakakilabot. Kanina pa nagluluha yung mata ko pero tinitiis ko lang. Johnny, may gagamba pa oh. Gagi, derby to. Ano? Wala tayong lalagyan. Biyak mo na yan dyan. Laga pa yan dyan. Sayang. Shoutout sa gagamba. Shoutout sa gagamba derby sa school. 15 yan o 20 bentahan. Ay, nako. Dito na naman. Guys, di ako titingin sa taas. Iangat ko lang yung camera. May kapre yan. Oo. Johnny, laki nga eh. Hindi, meron umakit kanina sa taas. Okay, guys. Laki ng ulo ko. Tabi-tabi po, pailaw lang po. Sige, wala ka po. Hindi, may lumalapit sa atin. Kanina pa to eh. Kanina pa to, paikot-ikot. Galing siya dito sa likod. Ngayon nandito siya. Di ko alam kung ano sumusunod sa atin. Wait lang. Tanggalin mo yung ilaw mo, tapos iikot mo yung camera. Kasi hindi, pag na ng araw, tinatawa, ang liwanag pala. Araw tuloy. Nawawala eh. Pag tinatamaan ng liwanag ng flashlight. Bigat ng dibdib ko, boy. Kailangan maya-maya ako mag-orasyon. Sorry po ako nagagambala namin kayo. Nakikiraan lang ho. Meron ako gustong makita eh. Naririnig ko siya kanina pa, Johnny. Alam ko makikita ko to. Siguro pag walang camera. Hindi, tanggalin mo yung ilaw. Itong ilaw na isa? Or yung flash ng camera ko? Ang ilaw, tanggalin mo. Lahat ng ilaw? Oo. Okay. Retake tayo ha. Guys, no lights. Nasa gitna kami ng sobrang dilim na gubat. Tahimik. Ilaw lang ng Kuliglig lang yung maririnig. ilaw ng buwan. Ilaw lang ng buwan ang meron. Itutok mo yung banda dito po. Ayan na.
May tiririt, no? Dito, Johnny. Hmm. Nagbo-blur. Nagbo-blur. Yan yung malaking puno kanina nandiyo dyan. Nanginginig yung kaliwa akong hita. May daan? Gusto mo puntahan? May nakatayo banda rin. May tumatawa nga eh. May tumatawa ako naririnig. Sana nakukuha lahat sa video. Yan. Dito ko naririnig eh. Laki ng ulo ko. Yung puno na yung grabe, Johnny. Ito. Ito, isa pa to. Yan. Uy, ano to? Ayan. Saan? Yan, To? bahay nila. Di ba portal to? Yun yung talagang ano nila. Bahay nila? Shit. Ang bigat sa pakiramdam. Ito kasi medyo Ito- nilagyan nila ng ilaw. Oo, may ilaw eh. May ilaw, so para medyo ilag sila dyan. May nakikita ko nakaputi dito, Johnny. Ano to? Wala yun. Sanga? Sanga? Tela lang natin. Oops! Dito ko na ba? Tignan mo yung buwan. Ayan mo rin. Kung gaano katirik. Ayan o, tanan nyo yung buwan, guys. Tapos nasa gitna kami ng gubat. Imagine that. Dalawa lang kami. Ano lang dala namin? Phone tsaka isang mahinang flashlight. But oops. Dito, tanaw ba to? Oh, kita to. Ano ba, sa angat? Hindi. Yung sa taas nito. Hindi ba yung hangin? Kanina ko pa. Simula pa lang, ang laki na ng ulo ko, boy. Diba? Sabi ko sa inyo, hindi tayo nag-iisa sa mundong to. Pwedeng pang Baguio na kasi pag nasanay na yung katawan mo sa ganyan. Parang malala na nga to, Johnny. Pwede. Ang Baguio kasi kalaban natin, multo. Dito, engkanto to, maligno, halo-halo to. Oo. Parang may aswang pa nga kanina eh. Elemental, halo-halo. Di lang makadikit eh. Kasi ano to eh. Wow. Ano yun? May humimas sa likod ko. Dito more on elementals lang talaga. May kumalabit din sa Sa akin, sa ulo ko. Sa likod ko may humimas. likod ko. May kumalabit din. Feeling ko mga duwende to eh. Mga duwende to. Pero mabuti. Kasi nakakadikit eh. Pag diretso natin to, Wala rin. Dead end din. ito na. Oo. Baka bangin na yan ba? Oo, bangin. Grabe. Saya nun. Ngayon ko lang ulit naramdaman yung ganung laki ng ulo. Grabe, ng laki ulo ko dun. Oh. Trek na trek yung buwan. Bilog na bilog. Sabi, malalakas daw mga nasa kaliwa pag ganyan. Sabi. Hey! Namiss ko yung ganong kilabot. Tagal kong di naramdaman yun. Wala rin, may isa pa tayo hindi napupuntahan. Yung likod. Oo. Yung likod. Dito na. Yung likod, guys. Sobrang dilim. Pero feeling ko, doon na nakatira yung may-ari eh. Pero subukan natin. Wala masama eh. Yung part dito kasi yung malaking puno, yun. Tama, Johnny. Nung bumaba tayo, nawala yung ingay ng mga dahon ng nyug. Alam nila yun. May gusto kong puntahan bago tayo mag-Baguio, Johnny. Yun talaga pinakasagad na. Clark, Pampanga. Airbase. Yun, ang number 1 hunted dito. Yung may umiyak ng bata. Yun ang gusto kong puntahan kasi matatapang dun. So siguro may makukuha tayo ron.
Kala ko di ako mapapapuder eh. Ang bigat eh. Kitaan ba? Ow! Okay, go. Aray. Takas naman ang damo dito. Papunta sa likod ah. Ay hindi, papunta rito yan sa ano. Ito, abandonado. Abandonado to. Ay, ginagawa pa lang pala. Ayan oh. Shit. Ito yun. Wala. Wala matutulog dito. Sino? Baliw matutulog dito. Dito yata, ano? Ayun yung grotto. Ito, Johnny, ang matindi. Itong puno po. Yan talaga. Shit, grabe kilabot ko. Sabi ni mama, may tiyanak daw dito. Feeling ko maligno yun eh. Siguro itsurang tiyanak lang eh. Oo. Yan ang buhay na buhay. Ito banda. Tapos, Yan. Pwede ka naman ano eh, communicate, remote viewing mo yung sarili mo. Pumikit ka, wala ka ayoko, papasok sa akin to. Baka sabihin, welcome ko pa sila sa kaloob ng sistema ko. Okay na yung ganyan. Kung may makikita man yung viewers ko, comment kayo sa baba. Bangin. Kita pa yung Taal Lake ko. Uy, ano to? Kulit naman ako dyan. At least Johnny, nakababa tayo na tayong dalawa. Yeah. Bangin na rin to eh. Ngayon ulit umingay yung aso. Ayan siya guys. Focus. Plano ko nga sana balikan natin yung Highlands eh. Kasi doon talaga yung unang encounter na magkakasama tayo. Oo, doon nga yung... Yun yung kwento kong nilalang eh. Medyo malabo lang guys, pagpasensyahan nyo na yung quality. Kasi kapag hindi ko siya binrightness, wala kayong makikita, puro dilim lang. Ito, kahit papano, may nakikita kayo, di ba? Yan, oh. Taasan nyo na lang yung quality ng video na pinapanood ninyo. Para makita nyo siya. Puro paramdam muna. Puro paramdam. Wala kami narinig. Ay, narinig kami. Ewan ko lang kung nakuna ng video yun. Or na-register dito. Sana meron. Ay, pero grabe. Grabe yung kilabot ko rin. So, iba talaga. Ano rin ako rito. Eh, paano kung di maano? Bundok yung likod niyan. Bundok yan. Ano to? Painting ba ng mukha to? No. Ay, mga angel, ano? Wow! Sa loob yun. Mama mo, baka mamaya gising. Ay, Di ko alam. Alam mo kanina nung nag-video rin ako. May gada salita ako, may sumasabay sa akin dyan. Oh. pala ka? Bullfrog? Diba? Sumasagot siya. Told you. Yellow bell ba to, Johnny? Malabo mata ko. Yellow bell, no? Ay, hindi. Ano, malunggay. Matabang klaseng malunggay yan. Hindi siya yung payat na malunggay. Talagang puno siya na matabang. Bihira lang Guys. Pasensya na kayo kung para medyo redundant na yung mga ibang part ng video ko. Magkape mo tayo? Kasi first time ko lang talagang gawin to. So please bear with me. Coffee? Coffee lang kami ni Johnny habang nagdi-discuss.